Nakulong ang 43 anyos na ginang na tubong San Jose City, Nueva Ecija matapos itong mahuli sa aktong pagnanakaw ng wallet na may lamang mga pera sa isang ukayan sa Barangay Poblasyon, Villasis, Pangasinan. Ayon sa pulisya, namimili umano ng mga damit ang biktima sa naturang thrift shop nang mapansin niyang hiniwa ng ginang ang kanyang shoulder bag. Nakita rin umano ng biktima na hawak-hawak ng suspect ang wallet nito. Agad umanong kinumpronta ng biktima ang suspect ngunit mabilis itong kumaripas ng takbo. Agad na nai-report ang insidente sa nooy nakaduting pulis malapit sa lugar. Hinabol ng mga otoridad ang suspect at agad na naaresto. Bali yung victim ay namimili siya ng mga ukay-ukay. Ngayon, nang napansin na niya na parang may humihiwa doon sa bag niya. Tingin niya dito sa bag niya, nakita niya mismo yung suspect na nakuha na niya yung laman or yung wallet ng biktima. Ngayon, nung kinonfront ng victim yung suspect, ay biglang tumakbo itong suspect. Napag-alaman nga na dumayo lang itong suspect na ito. At siya ay sumakay lang via bus papuntang Villasis. Tinitingnan pa kung may mga cohorts siya dito, may mga kasamahan siya dito. Hindi lang tayo nagbe-base batay doon sa mga statement ng suspect. Na-recover mula sa suspect ang ninakaw na wallet na naglalaman ng mahigit 2,400 pesos. Maging ang blade na umano'y ginamit sa panghiwa ng bag, na-recover din. Ayon sa suspect na tumanggi ng magbigay ng pahayag sa harap ng kamera, galing raw siyang Villasis Bagsakan Market upang bumisita sa kanyang kamag-anak. Nagawa umano niyang manalisi dahil wala raw siyang pamasahe pabalik ng Nueva Ecija. Patuloy ang investigasyon ng pulisya upang matukoy kung may kasabwat ba ang nahuling suspect at kung may nauna pa itong mga nabiktima. Mahaharap ang ginang sa kasong theft. Ingatan natin palagi ng ating mga gamit at maging mapagmatsyag. At huwag tayong magdalawang isip na humingi ng tulong kung sakasakaling mabiktima tayo ng mga ganitong mga pangyayari sa ating mga kapulisan. At siguradong tayo naman ay agad-agarang tutulong. Lester Narag, Balitang, Solid North.